Ulo ng mga nagbabagang balita. Campaign posters na iligal na nakakabit sa poste at kawad ng kuryente maaaring pagmulan ng sunog. Special Investigation Task Group binuo kaugnay sa pagpatay sa doktor ng Bicol Medical Center. At mainit na panahon, unti-unti nang nararanasan ayon sa Pag-asa. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Peligroso at maaari umanong pagmulan ng sunog ang mga campaign poster na nakakabit sa poste at kawad ng kuryente. Comelec Camarines Sur nagbabala sa mga kandidato na disqualification ang parusa sa mga hindi tatalima sa election laws. Narito ang report. Bago pa man magsimula ang campaign period para sa national candidates para sa darating na midterm election sa Mayo, may mga campaign poster ng inigalan nakakabit kung saan-saan, lalo na sa poste at kawad ng kuryente. Mas naragdagan pa umano ito matapos magsimula ang campaign period, isang linggo na ang nakakalipas. Ayon sa Kasureco 2, peligroso umano ang mga campaign poster na nakakabit sa poste at kawad ng kuryente. Minsan po nakausap po yan ng mga automatic trip-off. Minsan nasusulo pa ang linya kang kuryente. Tapos saro pa po sa nagiging problema itong pag-responde dahil itong mga posters nakakabit sa poste. Nasasakitan po si mga lineman. Ayon sa Comelec, wala sa kanilang listahan ng designated common posting area ang mga poste at kawad ng kuryente. Pagbalgaw mo na ito sa Fair Elections Act at maaaring magresulta sa disqualification ng isang kandidato. So kasi po ang violation po ng Fair Election Act is an election offense, pwede po silang kasuhan. Kaugnay nito, muling pinaalalahanan rin ng Comelec ang mga local candidates na maghinay-hinay muna sa pagkabit ng kanilang campaign posters habang hindi pa nagsisimula ang pangampanya sa March 28. Chris Novello, CSN. Bumuo na ng Special Investigation Task Group ang Naga City Police Office sa pagpatay sa doktor ng Bicol Medical Center nitong weekend. Narito ang ulat ni John Amador. Regional concern na ang kaso ng pagpatay kay Regen Romualdez, ang doktor na natagpo ang walang buhay sa loob ng kanyang sasakyan nitong linggo matapos magpatawag ng case conference sa mga taong tututok sa kaso. Continuous lang ang investigate, pag-investiga, lahat na possible. Kasi CCTV ang mag-provide ng proper information as to what happened. So mayroon na kami mga CCTV na extra. So gagawin lang namin comprehensive. Kaugnay nito, may binuo na ring Special Investigation Task Group upang mas mapabilis ang pagresolba sa kaso. May paalala naman ang mga otoridad sa publiko na maging mahinahon at iwasan ang trial by publicity. Ang pinaka-may authority talaga is the PNP, lalong-lalo yung investigator. Wala naman kaming control kung kahit sinong mag-post ng haka-haka din nila ng suspect. So hindi namin control yun. But kung maniniwala doon yung mga nakikinig, bahala din po sila. Pero ang pinaka-official po na dapat source talaga is the PNP, lalo yung investigator. Nananatili pa ring POI ang live-in partner ng biktima. Umabot na din sa 1.2 million ang pabuya ngayong araw sa makapagtuturo sa may kinalaman sa pamamaslang sa doktora. John Amador, CSN. Isang bangkay ng hindi pa nakikilalang lalaki na diskubre sa irigasyon sa bahagi ng Barangay Santa Justina, Buhi, Camarines Sur. Sa pag-iimbestiga ng Buhi Municipal Police, wala sila nakikitang foul play sa insidente. Wala rin umanong natatanggap na impormasyon ang mga otoridad na may nawawala sa mga kalapit na bayan. Sa tansya ng otoridad, edad 50 anyos na ang biktima at may tribal tattoo. Posible umanong nabagok ang ulo ng biktima matapos mahulog sa irigasyon. Hindi umano pababa sa 10 pasyente ang nagpapakonsulta sa RHU Pili na nakakaranas ng influenza. Ngunit health expert wala umanong dapat ikaalarma sa dumaraming kaso nito ngayon. Tutukan sa report. Inabutan ng CSN News si Larry Almazan na kumukonsulta sa RHU Pili.
Mag-isang linggo na kasi itong tinatrangkaso at masakit ang katawan. Masakit yung ulo ko. Ba? Nakatrabaho lang pero nangihina. Hindi ko minsan kasi masakit sa pan. Si Tatay Larry, pangatlong outpatient na umanong nagpapakonsulta sa RHU Pili ngayong araw na nakararanas ng flu-like illness. Ayon sa opisina, kada araw ay hindi bababa sa 10 outpatient ang natutungo sa kanila para magpareseta. Nagsimula umanong influx ng mga napapakonsultang pasyente nitong Enero. Ang pabago-bagong panahon ang isa sa mga itinuturong dahilan ng viral na sakit na ito. Wala rin umanong pinipiling edad na tinatamaan ng influenza. It covers everyone. Mag-aki man siya, mas durang, it covers everyone. Ang resistensya mo ka will give you a good idea. Pag medyo mababa talaga, tatablan ka. Common yan sa to. For any all type of diseases. Wala daw dapat na ika-alarma ang publiko sa mga naitatalang pagdami ng kaso ng influenza. May namati na tarang kaso, the best is magpakonsulta, then take a rest, okay? Lots of fluids kasi yun ang importante, hindi ka ma-dehydrate. Then, kung katrabaho ka, di ka muna maglaog, kung klase ka, di ka muna magklase. Chris Novello, CSN. Hinaing ng isang barangay sa Naga City ang problema nito sa basura. Doble pa umano ang problema ng barangay sa mga residenteng hindi sumusunod sa oras ng pagtatapon ng basura. Narito ang report. May 5 pick-up points ang inilaan ng local government ng Barangay Santa Cruz sa kanilang lugar. Ang mga pick-up points na ito ay mahigpit na mini-monitor ng barangay kung nakakolekta ng mga tauhan ng Solid Waste Management Office sa SWAMO ang basura sa kanilang barangay. Maliban dito ay may nakatoka ring tauhan ng barangay para i-monitor kung sumusunod sa tamang oras ng pagtapon ng basura ang kanilang mga residente. Aminado kasi ang barangay na basura ang isa sa kanilang pinoproblema. Sa gabos na ang pag-apon ng basura, kung mapapili naka-plastic, nakapatos, ang pag-aapon ng basura, aron po kaning oras. Sa hiling ko po nag-epektibo man. Dahil kami nag-uuntok kayan. Ayon kay Engineer Joel Martin ng SWAMO, isa ang Barangay Santa Cruz sa mga inuna nilang lugar na kolektahan ng basura. Ngunit may mga pagkakataon talaga umano na hindi sumusunod ang mga residente sa tamang schedule ng pagtapon ng basura. May panawagan naman ng SWAMO sa barangay at mga residente sa lugar. Lugar ka mga basurahan nila dyan sa Barangay Santa Cruz, may oras po yan. And ang pakiulay may po sa barangay. Sana po, panag-apo na kami, dahil na pag nag-agi na kami, nagkolekta na po kami, dahil na nag-aapo ng basura ang mga residente. Chris Novello, CSN. Unti-unti nang nararanasan ang alinsangang panahon. Magtuloy-tuloy na kaya ito? Alamin sa report. Alas 9 pa lang daw ng umaga ay daman na ng 70 anyos na padjak driver na si Edward Ranara ang matinding init ng panahon. Dahil sa malinsangang panahon ay may pagkakataon pa umanong kumitigil muna siya sa pamamasada. Pundo ako sa kuyan, masakit ng tamang heat stroke ka yan eh. Maumagaw na yan. Maliputon yan. Pero ngunyan, nawawala na ako dahil nanay ko ng jacket. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, ang init na nararanasan ngayon sa Camarines Sur ay hindi pa simula ng summer season. Baka karanas pa din umano ang Camarines Sur ng localized thunderstorms o kaya naman shear line. Kaugnay nito, asahan umano na habang papalapit ang summer season ay mas madalas nang mararanasan ang maalinsangang panahon. May March, lalo na pag mga April or May, dyan na yung pag pwedeng Mayo na ang amihan. Expected na Mayo ng amihan kitap, lalo na pag mga katapusan kang Marso. Sa mga panahong din ito ay nagsisimula na ang Weather Bureau na maglabas ng heat index advisories. Chris Novello, CSN. Arestado ng mga otoridad sa pananalising sa Naga City ang isang 18 anyos lalaki matapos mahuli ng biktima na dala-dala pa ang bag nito. Nagkunwari umanong customer ang suspect sa tindahan ng biktima sa Barangay Sabang, Naga City. Ayon sa salaysay ng biktima, nakasalubong niya pa ang suspect dala ang kanyang sling bag. Agad tumawag ng barangay police ang biktima at naaresto ang suspect. Laman ng bag ang cellphone na nagkakahalaga ng 70,000 pesos. Isa pang cellphone na nagkakahalaga ng 25,000 pesos, ATM card at cash na nagkakahalaga ng 172 pesos. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect na naharap sa kasong theft. Ang pangapudan na lang po,
ingatan ang sa itong mga gamit, lalo sa mga harom, siguraduhon tang sarado ang sa itong mga pinto, bintana, kung kita man maturog na sa pagkabanggi. As in, dako lang tabang din po na igwagat ang mga CCTV camera. Ilang motorista ang natiketa ng mga tauhan ng Land Transportation Office Pili Extension Office. Kaugnay ito sa pagpapalakas pa ng road safety awareness ng mga motorista hinggil sa Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code at iba pang batas trapiko. Ilan sa mga natiketa ng mga motorcycle rider na may 2 angkas. Dahil sa mga nag-aabang na tauhan ng LTO ay may mga motorista namang nag-alangan na dumaan sa National Highway ng Barangay Cadlan. Layunin nito na masiguro na compliant ang mga motorista sa traffic regulations para maiwasan ang mga traffic-related incidents. Muling bumida ang sariwang ani ng mga magsasaka sa pagbabalik ng agraryo merkado sa kampo na ginanap sa labas ng Camarines Sur Police Provincial Office sa Concepcion Grande, Naga City. Makikita sa merkado ang iba't ibang klase ng prutas at gulay na direktang inani ng mga kasapi ng Santa Cruz Planza Agrarian Reform Farmers Association Incorporated. Mula sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur, inikayat ang lahat na suportahan ang lokal na mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbili ng kanilang sariwat abot kayang produkto. Ang programang ito ay bahagi ng patuloy na pagsikap ng Department of Agrarian Reform sa pagpapalakas ng agrikultura at pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa ating mga agrarian reform beneficiaries. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.